Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Naimbag na bigat kada kayo, apo. Ayon sa pagsisiyasat, naginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako, si Manggas, at ito ang Siko. Sino ako? Sa Washington, USA, nanalo bilang 47th President ng United States of America ang dati nang naging presidenteng si Donald Trump. Tinalo niya ang kanyang Democratic rival na si Vice President Kamala Harris. At nag-concede na rin ito at kinongratulate si Donald Trump. Nanalo si Trump via 270 electoral votes. Noong nakaraan ay tinalo siya ni President Joe Biden sa 2020. Pero ngayon lang nakabalik ang isang Donald Trump para maging presidente at pamunuan ulit ang United States of America. Ikaw, kabisyo, bumoto ka ba? Hindi ka po pwede. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Hey! Adlang Webes na karon may bunta kanina nan November 7, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama niyo na ang pambansang angkol, ang presidente ng mga Pray Boys, Angkol Dagol! Kasama nyo rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo at nagpe-pray. Ang pambansang tita, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Dagang salamat! Dagang Morning, salamat. Mang Kanor! Good morning, Mang Kanor. Good morning. Pero parang iba yung gusto kong kausapin ngayon. Di si Mang Kanor. Kasi president yung pag-usapan. Oo, si Express syempre. Ganyan kayo. Doon ka muna sa labas, doon ka bagay. Para akong aso. Doon ka sa para- labas, doon ka sa labas. Para akong aso, ginawa niyo akong aso, ha? Sumbong ka kayo, ha? Kanino, kay Buster? Catcalling yan, catcalling. Buster, doon ka. Hello, Express. How are you? Ba't may ganun? Express may buntag. yan eh. Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako ang inyong sulugoon. Hi, Express. Yan. Express kasi ito nga congratulate natin si President Donald Trump dahil nga at nakita natin na parang kakaiba din to sa history ng Amerika na 'di ba natalo na siya tapos bumalik nanalo. Siya yung 45th president, then the 46th was Joe Biden, then na 47 bumalik si Donald Trump. So Oo. sa tingin mo Ano kaya pong Express? ano nyo dyan? Oo. Opinion nyo masasabi mo, Express? Well, ganito yan, ma'am. Ako, kaibigan ko yan si Donald. Talaga? Kita lang dati yung nag-handshake pa kami niyan. Opo. Kasi ganito yan. He is also for the people. Nakita ko lang. Ganoon din naman ako, ma'am. Doon ako para sa kapayapaan ng lahat. Tulad niya, na siguro nakita niya na naging magulo ulit yung
Amerika nung nawala siya. So, nakita ng mga tao, then kaya binalik siya. Opo. And I think hindi pa sila handa na gusto nila talaga yung strong na personality. Apo. Tulad ng kaibigan ko yan. Nagchat-chat dyan sa akin. Wait lang Nagchat siya. Nag-chat yan? O yan, basahin ko. Basahin niyo po. Extend my regards to tita. Season. Parang iba yan. Season din to si Donald. Oo, ma'am, eh. season. Pero totoo yan. I think it was para sa tao yung gusto niya. Kasi sabi nga niya, maraming mapektuhang mga illegal aliens. Yung mga walang mga papeles na nakatira sa US. Papauwiin talaga yan, ma'am. Even Filipinos na nandoon na walang papel, makakauwi yan. Yun yung sabi niya. Yung naggawa nga siya ng bakod yung border ng US at Mexico para walang tatawid na ano. Wala mang problema kung titira ka sa US basta legal. Legal. Hindi illegal. Opo. Ganoon Ganyan yan. talaga yung mga lalaki mahilig sa illegal. Oh, Mangkanor. Nag-react lang ako. Wala na dito lang naman ako sa gilid eh. Illegal kasi. Ikaw kasi. Pero, di ba ma'am, ako sabi ko nga if given a chance, Apa. bawal na kasi sa ating konstitusyon na if you are an elected president, Apo. then you run again. Hindi na siya po pwede. Oo. Sabi ko, kung mabigyan ako ng chance na tatakbo ulit, I will still do whatever it takes. Wow. Yan ang gusto to ko, serve lalaking lalaki. my country and the people of the Yan, Philippines. di ba? Ang gusto ko express, yung sinabi niya noon, yung pa rin sasabihin niya ngayon. Yung mga babaero, pag kung sino lang karaharap eh. Noon ba yun, ma'am? Tama yun si Mangkanor. Kung sino kaharap niyang babae, yun ang... Siyempre, kung magtatanong na single ka ba, depende sa nagtanong. Ganoon yan. Pag ako. Ha? Pag ako. Alam mo na yan eh. Kaya hindi ko na sasabihin kasi pag magsabi ako, wala na, alams na. Sasabihin mo, Mangkanor, dumaan na Mangkanor, may mga ganyan ka eh. Ako pa yung nanunokso, ikaw nga yung puro babae ka dyan. Pero ang daming babae niyan, no? Basic. Yung presidente? Yung bodyguard ng Ay, bodyguard. Siyempre. Patinik yan eh. Yung bodyguard. Yung presidente. Siyempre matalino, magiging presidente ba yan kung ano siya? Yung presidente. Yung bodyguard. Oh, No. grabe talaga. Yun yung kanta ni Whitney Houston dati. Yung... And I will always love you. Kanta sa bodyguard na movie. Kanta sa presidente. Oh. Basic. Diba? Meron pa yan sagisag ng Pangulo ng ganun. Ayun yung seal. Seal tawag na. Seal ng presidente. Ng bodyguard. Oh. Grabe. Balip-prop yung sasakyan. Ano? Balip-prop. Yung hindi matablan ng... Hindi mo alam yan? Hindi siya matatablan ng bala. Balip-prop. Bulletproof. Pinalitan na ng sasakyan. ng presidente? Hindi ng bodyguard. Wow! Pero matapang yan, already silang mabaril eh. Yung bodyguard? Yung babaero. Ay. Deserve. Grabe, you deserve yung babaero. Yung bodyguard. Pero Grabe. nag-training yan, di ba? Para pag mag-protection ng kanilang boss. Nag-training yung bodyguard? Yung babaero. Ay, napunta na naman siya sa babaero. Grabe talaga. Mahilig kasi sa chicks. Yung babaero! Yung presidente. Basic! Diba? Ganoon talaga siya ang leader eh. Nag-State of the Nation address. State of the... State. Nagsona yung presidente? Yung bodyguard. Tapos, di ba, yung sasakyan na color black, itim, na balip-prop, yung hindi matablan. ulit. Balip-prop. Nandun siya sa gilid, tumakbo. Yung bodyguard? Presidente. Nandun siya sa labas ng sasakyan, nainitan. Yung bodyguard? Yung presidente nga. Hindi, may katawagan lang yon na importanteng tao. Yung presidente. Yung bodyguard. Bumaba sa aeroplano nagkaway-kaway Yung presidente? Yung bodyguard. Ang ganda ng first lady nyo. Ang presidente. Yung bodyguard. Sana all. Sana all sa presidente? Yung bodyguard. Ay.
Well, congratulations! Yeah. Ah. President Donald Trump. Imagine mo ito yung nangyari sa kanya, di ba? Na may assassination attempt sa kanya. dami, di ba? Pero nag-boost tuloy lalo na, ay, teka lang. Power. Oo. Totoo, pag inaapi talaga no? Oo. Ako siyang magpababa. Siyang spaghetti. Pababa. Pag siya nagpababa, yan. Ang spaghetti. Gusto ko yan. Anyway, tuloy-tuloy pakikinig mga kabisyo natin. Dito lang sa Estasyon Number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?